Nalipon kasudmang aga ang 1600 na siklista hali sa manibaybang runa kang nasyon. Ngani magpartisipar sa Mayon 360 Bike Challenge 2024 kang JCI Legazpi. 83 kilometros sa palibot kang Bulkan Mayon ang naging ruta kang challenge na pinuunan sa giant statue ni Nuestra Señora de Salvacion sa Barangay Pawa, Legazpi City. Saro sa mga kuminasar sa challenge, ang 66 anyos sa si Bobby Lamod nagikan pang Iriga City. Naloy nang nagbabali sa mga siring na aktibidad. Ang pagbabike da kaya ang sayang sekreto para sa mas makusog na hawak. Asin pagpapatunay man na age is just a number. Sumasali ako sa mga triathlon gaya ng Mayon Triathlon, Talisay Triathlon, Partido Triathlon, at sa Highland Triathlon. Sumasali rin ako ng duathlon kaya lang ang age category ko is 60 up at ang sinasalihan ko ay 50 up, kaya minsan hindi nananalo, minsan nananalo. Kuminasar man sa challenge maging ang uniform personnel, arog ni Police Lieutenant Colonel Michael Lorilla kang PNP Bicol. Kailangan mong ma-challenge sa sarili mo na malampasan mo yung limitations. And not only that, ang daming participants, ang daming yung friendship, tsaka yung safe ride. It is very important. Laking bagay po, salamat po sa JCI Legazpi. Ang ganda-ganda po ng kanilang event. Daiman nagpauri sa pagpidal si Board Member Attorney Melissa Abadesa Armidilla, asin si Legazpi City Councilor Attorney Butch Lucila. Inabangan man sa aktibidad ang celebrities na sinda Ayon Perez, asin Boss Toyo na parehong certified siklista. Ito yung first ride ko ng ganito. First ride. Napakasaya ko dahil natapos ko. Sigun kay Lawrence Adrian Pareñas, ang race director asin pioneer kang Mayon 360 Bike Challenge kang JCI Legazpi. Ininang ikatulong taon kang aktibidad. Sabi niya, apwera sa pagpromoter sa turismo kang Albay, ubeto manindang makapagtauning tabang sa mga tios nindang kababayan. Mapapadumang kaya sa mapipili nindang charity ang pondong sa indang natipon sa aktibidad. So ining Bike 360, ali po ini sa idea kang ultramarathon mi, nagigibo po kang JCI Legazpi for 12 years na po. So poon kang nag-pandemic, nailing ta po rise kang mga people na nagaganahan or na nagkaka-interest sa bike. So kang 2022 po pinuunan ta Mayon Bike 360 Challenge para po maka-support sa tourism natin, especially after pandemic. Medyo humina lahat ng benta, tourism. So ito po isang naging fire starter sa tourism ulit ng Albay. Mientras tanto, ngani masyerto ang kaligtasan kan mga siklista. May mga pigkalat man na aid station sa kada syudad asin banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.